Good morning guys. Hello. Tara, samahan nyo ako kumuha ng pili. Ito ang gagawin din natin. Okay. Let's go. Tara. Samahan nyo ako. Para meron tayong makuha pampasalubong sa pagbiyahe natin pabalik Manila. Okay. Simulaan ng lakaran na malayo. Tayo sa lupa ni Opelia. Lupa ni Ate Upeng. Yan. Yun o. Ay pili dyan o. Kaso hindi yan. Doon tayo sa mas marami. Let's go. Unting lakad lang. Hingal na agad. Kulang na sa exercise. Whew. Oh man. Hingal na agad. Okay. Ay, pagod. Okay po, dito na tayo sa aming lupa. Yan po ang lupa namin. Ito yung mana ni Padiri, ni Madiris. Pagod. Po, makikita nyo. Ayan po yung pinaghirapan ni Daddy. Namumunga na siya ngayon. Pagod. Yan po. Yung tanim niyang mga tambo. Yan po tanim ni Daddy mga tambo. Ang sarap magbuko Mamaya doon na tayo sa babang magbuko. Yan, dumidilim na po ang panahon. Hindi naman sanang umulan. Nakakatakot ko umulan na. Men, mababasa ang ating cellphone. Ang dalang payong. Peace naman, mamaya ka lang nga po umulan. Yan po. Meron dito mga pinya. Ayan. Dito maganda magtayo ng bahay. Ito ang marisik-risik. Wait lang, naliligaw na ata ako. Saan ba ako dadaan? Dito. Tama ba ang aking daan? Please naman, mamaya ka na umulan. Mamaya ka na umulan. Hindi tayo makakuha ng pili yan. Ayan po.
naliligaw na yata ako. Hindi. Tama. Hanap na yung ano pinya nung nakaraan. Ayan. Good. Yun. Yan ako naliligaw na. Pagod. Yan, nandito na tayo sa pagkukuhaan natin ng pili. Ayan po. Kaso walang bunga. Itong isa, mukhang naglaglagan ng mga bunga. Yun. Ayan, pili yan. Naman natin to dito. Ito po. Yan, pili. Ang pa isa. Yung iba hindi pa hinog. Hindi pa litik. Yan po. Yan. Okay. Balik na tayo doon. Simulan na natin kumuha ng pili. Yan. Okay guys, hanggang dito na lang. Mamaya naman